Sir. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok makatok sa uto padayon ta sa tuang panaguban, padayon sa tuang paglanog-lanog ug pagpahimsog. Tuyog gyapon kanato diri sa tuang programa. Still kauban gyapon mininyo kini gyapon si Mike Kiling. Ug kini po si Lolo Babaw, haplas ta gyapon ta og maayong pagpanyud ko. Sa gyapon uban kanato diha karon nga kamuyo sila pagungit-ungit. Babati mo 0917 5095493. Kumusta ning uban kanya ato diya karon nga perti na sa pag hinyaminam og tumar sa atong produkto diri sa Calabo. Gani labaw na katong Calabo Plus Herbal Capsule kay dako kini siyang tabang nga sa mga sakit, no? Inom og tumar sa Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic o Calabo Capsule or Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin. Apan mas epektibo ug mas maayo kini nimong ipares pag inom 3 times a day. Sa ato ang Calabo Plus kini ato ang Calabo Plus with Mangustin. Okay, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic. Ninot ni siya ipares ninyo ug wala kay angay kabalakan ini kay purong herbal kini. Dili makadaot aprobado sa FDA ug halal certified. Naibawan nga ang Calabo leaves o oregano leaves makatabang kini sa pag-reduce risk of vascular sclerosis, heart attacks ug sa strokes, no? Makatabang usab kini sa pag-energize o rejuvenate sa body. Beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism. Ug makatabang usab sa pagprotekta against bacteria that can affect skin and gut. Okay, tumar na tanini mga kabisyo, my love, so sweet para himsog, lagsik ang lawas, likay sa mga sakit-sakit ng uban pa. I wanna say good noon. Gihapon usab labaw na ni mga gusto mag-share sa ato ang sunod nga programang Katok Confession. Ready na ba mo mga kabisyo, my love, so sweet diha karon? Nga naminaw sa asan dapita nabot itong pagsibya karon dapita. Hala sige, andyan naman siguro na sila. Diyan ta papugong Mike Kiling. Larga bola. Aniya na po ang atuang Katok Confession. Kung gusto mo mag-share, adto lang mo dira sa atuang Facebook page, Katok Confession, nga Facebook page. Like and follow. Sa gyapon usab mga bisyo, my loves, no? Aron inyohang mabasa, masayran og madungog diri sa atuang programa ang inyohang mga kaagi sa pagigugma ng uban pa. Magsugod na ta, nga ta maglangan. Matud pa, thank you for broken promises. Lolo Baba. Anya gi, pasalamat lang gitaon kay wala man ta mahimog. Iso po kayo patyon to niya, appreciate ta. I'm Lynn, 21 years old from Iloilo City. May relationship ako. Isa siyang seaman, kasasampa niya lang sa barko last year. Actually, 2 years na kaming dalawang magjowa. Since 2 years, 1 month lang kami nagkikita. Kasi busy ako sa work. Then siya busy sa school at training. Hanggang sa nakasampa na siya at masaya na kami sa aming relasyon. Halos lahat ng plano namin, kasal, bahay, pamilya, lahat na sigurado na. Plano namin, pero after 2 years na magjowa kami, naging matured na ang aming mga pag-iisip. Bataot ba mo sa unya diya? What's a kind, ha? One time, may isang tao na di ko siya friend sa Facebook, pero nag-request message siya na may nasend siya na picture that time. Wala akong load. Di ko muna nakita at kinaumagahan ko pa ito nabasa. Ang message na nag-request message sa akin noong June 15. Fast forward, isa siyang invitation ng kasal. Yun nga, tinignan kong picture ng boyfriend ko na ex ko na ngayon. Nakalagay doon, scheduled ng wedding is June 24, 2020. Pero medyo may communication pa naman kami. Bali ang nagpadala og invitation sa yaha
ang iyahang boyfriend nga nahimo na lang noon niya ex. Agoy nyoy. Ako ray nalungkot. Ang cold niya na. Bali, mga 2 weeks na siyang di nagpaparamdam. Di niya siya magparamdam kasi mo. Alam nga naman, kay minuno naman dito di mong boyfriend. Halos di ko na mahawakan ang cellphone ko na nanginginig na ako sa galit, sa iyak. Halos 2 weeks akong depressed. Sino ba naman ang di madidepress sa lahat? Kasi 2 years kayo nagkasama, pero bakit magawa pang magloko? At kinaya ko kasi nakabuntis siya. Kailangan niya ang panagutan. Ginawa niya at binigyan niya ako ng invitation. At ako naman, pumunta ako, syempre. Uy, yayin niya po siya dyan niya. Huwag ka niya ulawan niya, che. Ha? Ano siya sa maulaw-lubaba. Gusto niya makita kung deserve ba niya or gwapa ra bagid para sa iyaha. No? Mas labaw ba ang kagwapa? O unsa ba? Kanya mag-urmentado ka dito, no? Magkuhan ka nyo, magkuhan ka, maglasong ka. Mamuak ka dito. Wala ako kabalo. Ha? Minyo na dayon ka. Wa man lang kaningon nga makigbulag ka sa ako. Abi ko mag-okay ang talan sa ato. Pwede po natin communicate. Kahit sa ubag to, nagtrabaho na ka sa barko. Pwede mong nagtrabaho. What's that kind of you? Bakit naman yun? Pumunta ako syempre para manggulo. O ano naman. Pumunta ako dahil di naman big deal para sa akin. Ginawa niya. At sinabi ko na lang sa self ko, God's has plan para sa akin. At nangyari ito na may dahilan. Pinalayo niya ako sa taong na di karapat-dapat sa akin. At gusto ko makita siya na happy siya. At pinakita ko na hindi ako nagkulang sa lahat. Masakit until now, di ko pa tanggap na ginawa niya sa akin. Sabi pa niya sa akin sa chat at personal nung kinasal siya ay sorry. Di ko sinasadyang saktan ka at accidentally lang daw na nabuntis niya. Accidental sa imuhang panon? Ay mo to niyang wala dyan mo laing dialogue o laing pamasyangil. No? Sultian lang din mo. Sorry. Nakabali ako, saon ka man. Dala ng aking kapusok at uwan. Hindi ko siya nabutso sa labas. Sa inside ko siya nabutso. Ayun, wala akong magawa eh. Nasangit na eh. Kaya panagutan ko na lang. Sorry ka talaga. Oh, di ka accidental eh. Accidental kayo dyan. Ha? Sabi accidental, mabuntis. Wow. Ha? Sabi ko na lang, someday, ninang ako sa baby nyo. Sabi ko, bata pa naman ako. Mag-self-love muna ako. Kaya ko to. Alam ko, trials lang ito sa buhay ko. Kung saan ko, kaya hopefully magiging next ko din na mangyayari ito. Still moving on. Masakit pero dapat nating tanggapin ang mga bagay na pansamantala lang. At alam ko, balang araw, ay magiging masaya rin ako. Samong kato ang kaagi niya, kabisyo my love, so sweet, ng iyahang pagka-heartbroken. Oh, grabe, makaya ni mo nangingana lulbaba nga mo attend sa kasal sa imuhang ex. Lisod kayo, depende na lang git kayo kung bitter you ka. Pero kung wagi ka, di bang good tao na tilimod nga nasakitan, mga good tao, murag awkward, masiguro kayo niya, mga matas tao, bitaw, mga ginikanan na itong lalaki. Putan niya ako sa imo, ha? Niya, tapos sa mama niya, pag kanyag niya, mangumusta pag yun, day, okay ra ka, day. Saan taman, day. Kawat na lang itano, day. Ito, uwagan mo ko niya kung bata ko, day. Ay, mo lang hinahitabuan niya karon. Yan naman ni day. Pangita na lang lain, day. Wapa bitaw ka. Napa ko'y igsuon na ko'y anak kalaki na. Day, kanyang isuon niya gusto ka. Mamag na malitas palingke. Dida. So, anak na lang yun. Dawat-dawat na lang kita, anak. Magkita mahimo sa mga sitwasyon lulubaba, no?
Oh, pero believe ko sa mga babae nga mga ligon kay sama sa mga niya, no? Nga dili magpatinag, no? Dili tawagan niya, magpadala sa kasakit sa dugan. Ang importante, masakitan man, mubangon na gihapon yung sab, no? Pero kanya musulti kag, muingon nga, sorry, aksidenteng nangyari, hindi ko sinasadya. Wow! Sikmurahan kita yan eh. Sabihin ko sa'yo, sorry, hindi ko sinasadya. Aksidente lang. Kuto-kutohon daw tika daw, ha? Gusto ka? Namusulti kong aksidente lang yun, ha? Wag mong damdamin. Bitaw, tama. May aksidente na yung ana, no? Oo. Ano kamulog o kiyod o pila kabisi. Ay, aksidente. Aksidente gitaw ni babuangan. Tama kay lulubaba. Isa na dapat ang mga dialogue ug mga script na to diha kay para dili ta samot nga makapasakit. Di ba? Or di ba katinud-uni mo siyang sulting ang saon taman nadala ko sa ko ang feelings diya kaniya kay sa kamingaw sa dagat. Unya, kabukang lalaki taon tuod ta. Naputay mga lawas ng panginahanglan pero wala ko nang expect nga mabuntis day siya mo nang kuha na lang siya panagutan kay gabaan niya tuod ta. Sa dagat para bagit tuod ta nagtrabaho ba sinyaga kaunon tag iho dito. Galing mo kapsay sa barko. Di ba kay lain na ba ning karma? Digital na ba usahay? Gani mo sunod biyay gina sila bisag napakasalaw diha, ha? Mulangoy taon na diha. Pero sige lang nalagunaw-unahan ang balos. Kabalo niyang ginaw-unahan na taon sab. Ang imo lang diha, wala ka nang kulang, it's not your loss. But it hurts. But don't worry, be happy. Someday, another day is once more. What a very touching advice, Lulubaba. Yes, absolutely. Anyway, kabisyo my love, so sweet. Doyo punta ha. Labaw na katong mga mubatig ka panakit sa ilahang kalawasan, lutahan, ng uban pa. No? Better manghaplastan ini ato ang Calavo Plus Herbal Oil Liniment. Sulbad ni siya sa mga labad-labad ha. Oo, gamit mo ani, palit mo ani. Available ni siya sa mga butikag parmasya diya sa inyong lugar. Haplas mo sa liniment nga numero 1, aprobado, garantisado, Calavo Plus Herbal Oil Liniment. Amigo, muwagtang sa panuhot, suhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-hubag, matagtiki, arthritis, sarayumang guban pa. Mupatay sa kuto, ma-moisturize sa panit. Humutog sakto sa kainit, bugnaw-bugnaw, nindot pagid sa paminaw. Insect and mosquito repellent. Alang sab sa mga nasa opisina o kabuyon sa biyahe gamiti sa Calavo Plus Premium Rub. Alang sa pingot nga ilong, hubak o stress nga paminaw, mag Calavo Premium Rub ka na. Para buhay, hay. Para sa mga kagit-kagit og baho sa lawas, panabon gamit ang Calavo Plus Herbal Soap. Para pampaputi o papabata sa kutis, Charisma Beauty Soap. Para sa pahamis o pandepensa sa kutis, mag Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Kinigato ka nato sa Jesser Marketing Calavo Plus Herbal Products kay sa Calavo Plus tanang balatian tudas. Padayon ta sa unahan doyo gyapon sa tuang paglanog-lanog sa pagpahimsog kanato diri sa tuang programa mga kabisyo my love so sweet. Kauban gyapon ta ninyo kini gyapon si Mike Kiling. O kini po ang inyong gwapon taro ay lumping. Kini si Lolo Baba Jesser Marketing.